Good morning mga ka-fishda. Ayun, after a hard trail kahapon, recovery food naman tayo ngayon. So, we are preparing bulalo. Yan po ang ating bulalo ngayon. Isang tamang-tama mainit na sabaw sa mabagyong araw. So, ang ingredients natin guys, salt. Nandiyan na yung salt. Lagyan natin ng kamote para medyo lumapot ang sabaw. Pepper. So, lalagyan na natin ng maraming pepper. So, yung medyo maanghang. Okay. So, lagay muna natin dito yung camera. Ayusin natin yan. Lagyan natin ng tubig. Okay. Lagay natin yung ating then maraming sibuyas, kamote para medyo malapot yung sabaw. Lagyan natin ng napakaraming sabaw. So, yan ay tsura guys ngayon. Yun. Set natin itong ating electric pressure cooker. Heavy. Ang lid. Okay. Locked and loaded. Ilang minutes tayo. Cook. Set natin sa 90 minutes. Okay, 95 minutes. Cook. Yan, heating up. Make sure the lid is closed. Okay, see you after 95 minutes. Yun, so tapos na ang 95 minutes guys. Try na nating buksan at ilagay natin itong ating gulay. Okay, so sa ngayon nakalock pa. Try kong pasingawin na ng mas mabilis. Kung malambot na at ready na ang ating gulay. Lagay natin for another siguro mga 5 minutes in pressure mode. Okay, open na. Tanang! Pwede.
Uy, gutay-gutay na. Add additional black pepper. Close natin for another 15 minutes. Okay. Antay ulit tayo. Ayan guys, pinapasingaw na natin at tapos na yung 5 minutes para doon sa ating Chinese cabbage. Saglit lang yan. Kung hindi, masyadong ma-overcook yung gulay. Okay. So, tama-tama. Green pa. Best. Okay. Ikat natin dito para mailagay natin sa ating boiling hot. Wow! Tawag dito sa English, tawagin natin ox knuckle. Ox knuckle soup. Ayos ah. More sabaw. Wow, nagtiwalay na guys. Tingnan natin ito. Soup. More soup. So, tingnan nyo guys, ano yung ating finished product. Okay. Come on, let's eat. Ready to eat. Yan ang ating finished product. So, thank you for watching. Have a great weekend.